Hello guys! Alam niyo na kung ano ipapakita ko today. Tada! Ito na naman ang bago nating damage. Bago na namang bubuting-tingin sa pang-araw-araw. Ilang days ko kayang tatapusin to. Yan yung na-achieve natin sa ating DIY miniature house. Actually, room lang siya. So, mini room. And I'll just show you kung winner. So, ito yung box. In-order ko siya with box at alamin natin kung anong laman. Okay. Yeah. Lagay natin yan para may pa-background. Yan. Ganda! Pa-background. Parang legit na nagpa-product review. Alright. Okay. Nagkagulo na. Wala tayong sistema dito. This is yung product guide, I believe. Siyempre, hindi naman natin uhulaan lang yan. Yan. Ito yung mga instructions. Okay. Ayun na nga. Well, guys, since hindi ko maintindihan ito. Pero okay naman yung illustrations niya. Clear, 'di ba? Parang magigets mo naman kung anong pinapahiwatig ng bawat larawan. Ayan. Ganyan daw. Okay. So, ito yung guide. Tapos may mga Chinese guide pa more. Tapos may glue. Okay, kasama rin yan sa package nila. Ito si B. So, I believe nandun yan sa guide kung saan mga gagamitin. May B and may D. Ano kaya to? Siguro ito yung sa mga unan-unan na. Yung siguro para doon sa ano. Yung parang doon sa upuan na malambot. Yan. Feeling ko lang. Anyway. Papakita ko naman sa inyo paano yun gawin. This one. Bakit may sandpaper? Siguro meron tayong smooth na mga parts. Tapos, may kasama siyang scissors na maliit na gunting. Tweezers. Tapos, ruler. And then, may kasama din siyang pa-light effect and baterya. Kasi nga merong lamp yung room. Bongga na yun. And, I believe pang bintana yan. Bintana. And then, ano naman to? Yun nga, nakasulat na nga, dust cover. Dust cover. Siyempre, pag natapos na natin yan, meron siyang pa-cover na ganun effect para hindi daw madumihan. So, ito, mga dust cover yan. Naka-group siya. And then, ito na bali yung magiging walls. In fur, matigas-tigas siya. Ay, huwag mo masagin, te. In fur, matigas-tigas yung material. Makakasakit pa rin to ng mga nilalang. Alright, so yun ang laman nung box. Meron pa bang laman? Wala na laman. So yun ang laman ng box and I'll start making it. Sisimulan ko na siyang gawin.